Yon! What's up mga bayaw? This is Dinoboy TV. At nandito naman tayo, Lunes na Lunes, October 4, 2021. Andito na naman tayo sa Quiapo, Manila para mag-check ng mga iba't ibang klaseng mga bike shop dito at mag-check ng mga presyo. So, tara! Samahan nyo ko para makita na natin kung ano ang updates ngayong October dito sa Quiapo, Manila na ngayong October 4, 2021. Let's go! Like, share, subscribe, Dinoboy TV. Dinoboy TV. Let's go mga kabayaw! What's up mga bayaw? Andito tayo ngayon sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila para makita ang iba't ibang klaseng paninda ng kabayaw natin si Jason na nagtitinda ng iba't ibang klaseng mga parts at saka tools dito sa bangketa ng Quiapo. Alright? Tatanungin natin siya kung magkano yung mga iba't ibang klaseng presyo ng mga tinitinda niya rito. Alright? Boss Jason, anong masasabi mo? Kumusta ba ang negosyo ngayon? Eh sir, ito medyo okay naman din yan. Paano sir, matawa naman siya. Tao naman. Okay, so tara, tingnan natin kung ano-ano yung mga tinda mo rito. Alright? Let's go! Yun! Ito ngayon yung paninda ni Boss Jason dito sa bangketa ng Quiapo para malaman natin. Dito Boss Jason, magkano yung mga bentahan mo nitong spanner? Ang bira ng bottom bracket, magkano rito? Magkano isa? 150 sir. 150 lang, isang piraso. Yan. Dito naman sa puller ng crack. 100 lang po po. 100 pesos ang isa. Dito naman po sa ating 80 pesos. Ito yung pang true wing, pang align ng spoke. Ito naman, pang kalas ng thread type. 70. Dito naman Yan po, dalawa 180. sa spanner, dalawa 180. Dito naman sa ating mga open threads, 80 lang po dyan sa mga yan. Kahit anong size. 80 isang piraso. Dito sa ating mga alin, Alin po, 70. May alin po tama na po. 7, magkano? 70 lang sir. Right, dito naman, sige, gauge mo kami. Sa alin tool 16 in 1, 100 na lang po dyan. Okay, dito naman po sa glove. Sa tactical gloves, bumaba na rin po siya talaga. Bumaba na. Magkano na parts ngayon yan? 150 po. Sa grips naman, silicone ba yan? Grips talaga po, silicone grips. 70 sir. 70. Alright, dito naman sa mga charger. Sa mga charger po, bumenta lang po dyan. Alright, and then dito naman sa ating mga sleeves. Magkano naman dyan? 50 lang sir. 50. Dito, 50 lang din po. 50 pesos. Sa holder to ng ilaw, flashlight. Ito boss, magkano naman dito? Yan po sir, 130. 130. Ito, ganda nito. Napalaw to. Na-adjust to, di ba? Nahihila to. Kailangan mo. Ayan, mahaba yan. Ilaw na lang po. Yan, may ilaw pang kasama. Ayan, magkano naman yan, Boss Jason? 330 sir, harap likod na po yan. Yan, 330, harap likod. Pagdating naman dito sa mga lube natin. 60 lang po. 60. Yes po sir. Ito, ano ba to? Magic gatas ba to? Magic Gatas boss, pang motor, pang bike eh. Pang motor, pang bike. Magkano naman to? 150 lang din. Kasama na rin po yung fiber glove. Okay. Dito naman sa Singer Oil. Singer, 60 lang din po yan. Dito, boss. Ano ba to? Chain loop boss, Chain loop. Magkano naman tayo sa chain loop? 70 po. 70. Mga cellphone holder natin, sir. Magkano naman? Ay, meron po tayong alloy boss, sa alloy 180. Ito, alloy, 180. Dito po 150 sa plastic sir. Dito naman sa plastic, 150. Alright. Ito, mga stand natin. Boss, magkano naman to? 160 lang po. 160. Price card. At yung pangkalas natin ng chain, magkano naman? 130 po. 130 lang. 100. Pwedeng 100. May taot pa yan. Pwede rin po. Ayan, pag pumunta sila rito, matatawaran pa nila yan. Ito naman, magkano rito? Yan po, 30 lang po. 30, ayan, 30 pesos lang. May battle gauge na kayo. Ito, dito naman, magkano naman dito, Boss Jason? Bar boss, 200 lang po. 200. Yan, 200. Alloy lang. Kulay gold yan boss. Ayos. Gold, silver. Sa mga Trova tip naman na wake na ganito, magkano? Source stem sir, talagang 270 po. 270 lang. Ayan, murang-mura na. Mga bike lock na rin, Boss Jason. For only 130. 130. Meron ka na. Isang metro na po haba. Di ba? Pangklase. Di ba? Makikita nyo. Dito nyo lang makikita yan sa bangketa ng Quiapo. Ano ba, Boss Jason? Dito pa naman kami, i-guide mo naman kami dito. Sige, pakilala mo sa amin yung mga produkto mo. Meron po tayong taillight for only 80 rapid X.
Ayan. Dito po 150 sa mga tailay. Rechargeable na ba yan, Boss Jason? Sa lahat, pwede siya sa helmet sir. Pwede rin sa helmet. Nasa-charge na ba yan? USB po, chargeable. Ayan, ayos. Dito naman, sa mga ganito, magkano yung ganyan mo? Helmet po sir, 350. Ayan, 350. Magnetic detachable visor na po siya. Yan. Ayan, pagka pumunta pa kayo rito kay Jason, si Jason nandito lang sa tapat ng ni Bike House, sa katabi ni DC Cyclist. Ito yung pwesto niya para makita nyo. Ayan, dyan nyo lang siya pupuntahan, dito lang sa bangketa. Siyempre, pa nagkakahulihan, hindi nyo siya pwedeng puntahan. Patotas na mga MTPB clearing, bigla siyang maglalaro. Malahong parang bula. Oo, para siyang ninja. O Jason, imbitahan mo naman sila rito sa pwesto mo. Sige, imbitahan mo sila. Sir, sa mga naghahanap po ng murang accessories, bike parts, dito naman din po. Tanong na po saan, kami matulong ako sa inyo. Yan, maraming salamat. Alright. Thank you very much. Peace out.